Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Powell D. Bagong hotel, bagong review. Ito na guys yung ating pang-apat na review na hotel dito sa may Angeles City, sa may Pampanga. Welcome to the Vera Hotel, Angeles City, Pampanga. So ito guys yung pang-apat nating hotel na i-review. Nag-upgrade na po tayo. Ito yung kanilang junior suites. So ito guys makikita ninyo. Sa kama pa lang, sulit. Okay, dito tayo sa side. Meron din silang proximity card. Meron silang remote control sa aircon. Kasi yung aircon nila guys is nasa wall. Ang kinuha namin room guys is non-smoking room. Merong 1,000 fine pag nakaano ka na nagsusmoke ka rito. Yan. Meron tayong flat screen TV with cable, air cable. Meron tayong kettle kung gusto mo magkape. Meron silang Pringles. And of course, favorite, Snickers, chocolate. Sa ilalim, mayroong personalized ref na mayroong energy drink. Yan, Gatorade. And mayroon silang Sunmig Light. Yan. Meron silang Sunmig Pilsen. Ito guys, hindi siya kasama doon sa per night nila. Kung kakainin mo to or mag-iinom ka ng drinks, pag check out mo, doon pa lang yung bayad. Meron silang table. Good for 2. Ang kagandahan lang dito guys sa kanilang junior suites kasi nakaharap siya sa may kalsada. So itong pakita ko sa inyo guys. Yan. Ang kanilang tilon pag bubuksan mo, yun makikita mo na yung SM City Clark. Yan. Sa harap lang siya ng hotel, yung SM City Clark. Ayun po yung SM City Clark. Yan. Yun po yung labas. Sara natin kasi mainit. Meron kang microwave oven. Kasi minsan diba bibili ka ng food sa labas. So pagdating mo rito malamig na. So pwede mo siyang iinit. Meron kang microwave oven. Meron kang laboratory rito. Yan. So okay. And tapos pinaka-importante sa lahat, bawat hotel, ang tinitingnan lagi is yung kanilang CR. So, let's go. Ito guys yung kanilang CR. Sagitan. Merong tissue. Merong soap. Meron silang shampoo and conditioner. Yung, dito lang ako nakakita guys sa kanila yung lagay ng shampoo, hindi naka-sachet. Ito naka-bottle na maliit. Yan, shampoo and conditioner. And meron dalawang disposable na toothbrush. Meron din silang bidet. Siyempre, junior suites, di ba? May bidet. Kakaiba lang yung kanilang bidet, guys. Kung gusto mo na mag-shower, hot and cold available. So, medyo maaliwalas. Compare mo sa ibang hotel na furniture ko na before. Ito siya guys, ang per night niya, yung junior suites nila is 2,400 per night. Meron silang standard room. Yung standard room nila is 1,200 per night. Pero tinitry ko yung junior suites nila kasi look at yung lahat. Okay, di ba? Sa kama, merong 2 mineral water, free. Ito lang yata yung free nila. Yung beddings is okay. Tingnan mo naman yung presentation nila guys sa kanilang towel. Bulaklak ang kanilang towel. Pero hindi siya nakadikit lahat. Pwede siyang tanggalin yan. Grabe, maganda yung kanilang pag-design. Yun. Oh. See? Towel lang. So, ibalik ko uli. Yan.
Yan. And yan! Ayun, pwede na ba ako? At lalong-lalo na guys, mas maganda rito kasi elevator po. Naka-elevator sila. Nasa second floor kami. Merong stairs pero yung mostly ginagamit nila is yung elevator. Nasa second floor. Paglabas mo ng elevator, bago ka magbukas ng pinto, automatic yung ilaw. Hindi ka pa nakabukas ng pinto, iilaw siya. So, papakita ko sa inyo guys. Ito. Bubuksan ko yung pinto, iilaw yung labas. See? Okay. Meron din sila dito guys telephone if in case na kailangan mo kumain, may kailangan ka sa baba. Meron dito tatawag ka lang sa front desk. Meron sila. Kung gusto mo naman magpa-relax, meron din sila massage. Yung massage nila guys, daya ka ng 100, 100 tapos pupuntahan ka nila para mag-massage. Meron din sila, as usual, menu book or menu. Yan. Meron mga sandwiches, main courses, rice meals. Kompleto din sila para hindi ka nabababa, lalabas. Pero kung pupunta ka ng mall, harapan lang ito is SM City Clark. So pwede ka rin doon kumain para pag uwi mo rito is relax na lang. Good morning mga ka-warriors. So ito, kagigising lang natin. Yung breakfast natin is nandito na. Ito po yung breakfast ng De Veras Hotel. American sausage, scrambled egg, hash brown, baked beans, and mixed salad. So marami naman pagpipilian ng breakfast dito mga ka-warriors. Meron silang mga silog, meron silang English breakfast. So yung in-order ko is 265 pesos. Ito siya. So tara na mga ka-warriors. Let's eat. Isang hotel na naman yung ating review. Tamang-tama ito sa palapit na Southeast Asian Games 2019 gaganapin dito sa may Pilipinas. Mostly dito sa may Clark. Yan. Sa mga naghahanap ng hotel, magpa-reserve na po kayo kasi pagdating ng October, 20% po ang kanilang itataas ng kanilang presyo per night.
So I hope you like this video, guys. Don't forget to subscribe to my channel. It's me again, Powell D. Bye-bye! To God be the highest glory, guys!